kuya? Bakit mo naman ako blinak sa Facebook? Eh, sinabihan mo ako na pangit ako eh. Bakit? Pagkatapos mo ako block, pumogi ka ba? Oo, kahit magpang-abot pa tayo hanggang barangay, huwag niyo akong subukan. Oh, nalo ka. Paano? Sinabihan nila ako doon ng Bing eh. Oh, sino may sabi? Birthday? Matagal pa ang birthday ko. Saka pa, dadamay na kita. Oh. Alam mo ba kagabi, muntik na akong marit dyan sa may kanto eh. Ganun? Buti na lang, may dala akong pera. Eh, iba na talagang panahon ngayon, kaya huwag kang pakampante. Buti may dala kang pera. So binigay mo na lang yung pera. Hindi nagmotel kami para medyo sosyal. Mahan, tingnan mo tong picture ng anak ni Kumari. Kamukhang kamukha ni Kumari. Galing, no? Natural din kasi magulang, biology yan. Biology. Ganun pala yun. Pero may napansin ako eh. Hindi siya kamukha ni Kumpare. Hawig siya nung kapitbahay nila. Eh, baka ano yan, sociology yan. Ang sociology. Baka nakisosyo si kapitbahay. Ate, pabili. Ano yon? Pabili akong 10. Anong 10? 10? Yung nilalagay sa puho pa naliligo. Shampoo. Ay nga. Anong shampoo? Yung ano, head and... Yun! Head and soldier! Head and shoulder. Yes, yun na po. Doon ka sa pumunta sa kampo, doon maraming soldier. Hoy, mahal, sino to nag-text sa'yo? Babae mo siguro to, no? Yan ba? Ka-textmate siya ni pare. Nakikitext kasi sa akin yun. Anong kay pare? Tinan mo ang sabi. Namimiss daw niya yung Junjun mong may nunal. Totoo namang may nunal yan. Bakit? Junjun ko lang bang may nunal? Pati rin naman yung Junjun ni pare, may nunal yun ah. Anong meron? Walang nunal yun. Ano? Ay siya, hayaan mo na yun. Mahal, bili mo ako napkin doon. Bilisan mo. Ayos ah, kung makautos ka, ura-urada. Asawa lang kita. Anong tingin mo sa sarili mo? Nanay kita? Ganon. Sige, huwag kang dedede Hindi kita anak. Joke lang. Opo ka. Yes, ma'am. I've looked over your resume. Galing ka pala sa Harvard University? Yes, ma'am. Kaso wala naka-indicate dito kung ano yung kinuha mo. Ano nga ba kinuha mo doon? Kinuha ko lang yung pasalubong ng pinsang ko, ma'am. Anak, Po, pogi ba ako? ang pagkakaalam ko pa, wala naman pong ginawang pangit ang Diyos dito sa mundo. Ang pinagtataka ko lang po, sino kaya gumawa sa'yo? Hello? Sabi ko naman sa'yo, huwag ka nang tumawag. May asawa na ako, alam ko na yung gagawin ko. Hello? Narinig mo sinabi na? May asawa na siya. Huwag ka nang tatawag-tawag dito. Ha? Pag nakita ko yung pagmumukha mo, pagsasapakin ko yan. Ha? Baka magmumug ka ng ngipin. Oh, sino ba kasi yan? Ex mo na naman. Si nanay ito, nakikialam ka na naman kasing basic ka, hindi ka muna magtanong eh.